Ma'am Erich, mega mega shoutout naman dyan. Ikaw talaga ma'am nauna. Mega mega shoutout naman dyan sa'yo. Ma'am. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Welcome din sa aking live streaming. Ikaw talaga ma'am ang una, pangalawa, pang-apat, pang-lima, diba? Pang-pito. Sir Jeffson, mega love shoutout din po dyan kay Sir Jeffson. Nagbabalik din natin na kayo kan. Sir, mega shoutout naman dyan sa iyo, sir. Thank you also for joining my live streaming. Highly recommended monetized channel. Si Ma'am Ali Tap Tap ang pinakambising tao dito sa Taiwan. Diba? Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Ali Tap Tap. Highly recommended monetized channel din yan, guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended. May super VIP fan, diba? Uy, ma'am, kumusta naman tayo dyan? You're listening to the hottest music. Sino pa ba? Tamsak lang, sir. 8. O, diba? Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Ali Tap Tap na nagtamsak lang. Thank you naman dyan, ma'am, sa mga patamsak mo dyan. Uy, Ma'am Erich, kumusta naman tayo dyan? Okay lang po, sir. Thanks. Ayun. Uy, kumusta tayo dyan? Hoy, si Ma'am nag-stream, si Ma'am Erich. Di ka na nagluluto. O, diba? Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Erich na nag-stream. Ganda na music mo, sir. Walang kupas. Ganun ba? Nandun si Bebe sa likod ko, guys. Ayan. Wala ka bang pasok ngayon, ma'am? Ma'am Ali Tap Tap. Uy, Ma'am Erich, ang ganda naman ng mga kuting nyo, o, diba? Meron po, sir, break lang saglit. Oh. Bakit? Night shift ka ba? Night shift? Night shift ka pa, ma'am. May OT. Wow, sana all may OT. Uy, Pre. Mega shoutout din dyan kay Pre. Pre. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Pre. Welcome naman sa aking live streaming, Pre. Uy. Wala ako kagabi doon, Pre, sa iyo. Ate ganda, how are you na? O, diba? Sino ba? Si Mama Ali Tap Tap. Andyan yung kanina eh. Long time no see. Oo nga, parang ang tagal. Nandyan din, guys, si Ma'am Erich, 'di ba? Ma'am Erich 101, 'di ba? Na-miss ko 'to eh. Hindi na nag-upload ng mga luto niya eh. Ayaw niya na magluto. Hoy, Pre, kamusta? Wala ako sa'yo kagabi, Pre. Tsaka nga pala, Pre, tapos ko na yung panoorin. DJ Jonah Sagayno Remix.
Oxpre, no, ano pinanood mo? Yung ano, We Are All Dead. Oo. Uy, Ma'am Erich, bakit nag-live stream ka nung 3 days ago? Ang ganda ng mga kuting nila. Nila Ma'am Erich, ang cute. Luto mode. Yung happiness naman panoorin. Ano yung pre? Maganda ba yon? Happiness? Happiness. Wow. Korean drama talaga, pre. Ah, naging zombie din sila. Oh. Naging zombie din pala. Bakit ba ang hihilig nila gumawa ng mga pelikula? No, zombie. Magsawa ka sa zombie, pre. Oo nga. Ang ganda pre ng ginawa ko. Oh. Ito, Scorpio. DJ Jonah Sagayno Remix. Ay, dapat ganito pala. Aromatic. Wala na akong ibang pinapanood, pre. Wala ka pre ano. Ay mag-live stream ka maya pre. Marriage, nasaan ka ba ngayon? Mahilig ako sa Dr. Pre at Thrill. Yan mga pinapanood ko sa K-drama. Di ako mahilig sa love story. Oo nga, ako din hindi rin ako mahilig sa love story. Mga ano lang talaga. Yung ganon, mga thriller, ay mga thriller, ayan. Ano pa ba? Mga action. Ayan. Pogs! Kuning duwang ini, gariso. Tunungon ko talagaan, Pogs. Kaya nga, hindi ako ganun, hindi ako masyado mahilig sa mga drama-drama. Ganun. Ay, ang nga pala, pinanood ko nga palang Korean drama dati pa noon, way back when I was in high school ata yun,
Yung green rose, nagustuhan ko talaga yan. Ma'am Jeans channel, nandito rin sa atin. Ma'am Jeans, maganda ka pa ma'am sa gabi. Di ba? Nasa harang daw. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Jeans channel. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Jeans? DJ Jonah sa Gyno Remix. Ma'am Jeans, magandang gabi naman dyan sa'yo. Sana makapasok ka na. Harang na, walang skip. Di tuloy, may skip. Skip mo na yan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Di tuloy, may skip. Ma'am Jeans, mega love shoutout. Sabi daw ni Prima, napanood mo na yung Prison Book. Maganda din. Ano ba yun? Prison Book? Baka Prison Break. Oh, may Prison Book nga. Alam ni Pri. Oy. DJ Jonah sa Gyno Remix. Prison Playbook pala. Prison Playbook. Yahoo, sabi ni Ma'am Jeans channel. Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Jeans channel. Si Ma'am Manang Buday nandito rin sa atin. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Manang Buday. Ma'am Manang Buday, mega shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Harang. Ma'am Jeans, Yahoo, ina, o, diba? Hindi daw may skip. O, diba? Ini-skip mo na sana, Ma'am. Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Jeans channel. Highly recommended monetized channel yan, guys, Ma'am Jeans. Especially, mga ano yan mga regular nating suki dati pa. Way back when I was streaming. Night boot. Yan, tawagin mo, Ma'am, sige. Kaso may error sa code niya. Mama ng Buday nandito rin sa atin. Hindi ko makuha yung code kung paano ko baguhin yung code niya. Prison Playbook pala. Oo nga, pre. Prison Playbook. Manang Buday, ho. O, diba? Nag-uusap kami dito, guys, ng mga Korean dramang pinapanood ni Pre. Kasi nanood ako ng ano na ba yon? Yung All of Us Are Dead. May season 2 pa ata yon. Ano pa ba?
Ano pa pre, may re-recommenda mo sa akin? Prison Playbook. Di ko na maalala, ay dami kasi. DJ John Sagano. Oo. Mga ongoing na kasi ang pinapanood ko ngayon. Ongoing pala ha. Panoorin mo pre yung yung ano na ba yun? Tawag dito. Nagalaw ko pa, uy. Panoorin mo pre yung Green Road. Maganda yun. Maganda yun pre, as in. Let the bass kick. O, nalaglag pa siya, as in. Ayan, diyan ko siya pinapatong. Maganda yan pre, maganda. Oo. Green Road. DJ John Sagano. Can't believe my eyes. This cup is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down. No Old na yan eh. Di na makita, ewan. body's going down. Oo nga. Pero nandyan pa yun, pre. Di na halos makita. Ewan ko meron pa ba sa Netflix. Oy, Nightbot, mali naman saging ko, oy. Oo nga ma, may ano yan eh. Tawag dito. Yung mali na yung code, hindi ko na-update at hindi ko alam kung paano ko may update yung tamang subscriber count. Kasi nga, nung nag-update si YouTube, nag-update din si Nightbot. Ngayon, yung synchronization nila is hindi talaga na ano. Oo nga. Hindi sila hindi ma-synchronize. Ayan. Tapos yung pag detect ni Nightbot ng ng ating YouTube channel is nahirapan siyang mag-detect kasi may mali sa code. Magluto ako pre-BG muna. Sige lang pre. Baka may mga katanungan kayo guys. Sige na. Dito kayo magtanong. Huwag sa Facebook ko kasi matumal ako mag-online sa Facebook ko. Pero nag-online naman ako. DJ John Sagano. Mali yung tutorial ng Nightbot guys. Mali na yung tutorial ng Nightbot. Pagka nakuha ko yung command, ayan, i-vlog ko ulit. Ako mamaya sir, magluto din. Sige lang guys, yung mga hindi pa dyan nakakapagluto, ako nga din, hindi pa ako nakakapagluto din.
It's 12 minutes past the hour of 6 o'clock. Ayun, baka mga ano lang ako. Maya mag-end na rin ako guys. Nag-update lang ako ng aking YouTube. So everybody's going down, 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 down. Hindi mo pa ba prinaano yung night boot mo? Say you're looking at me, come on girl, don't stop it now. Keep on playing the game, you got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. Stay, cause I'm the man, we rock it like we can. Na-configure mo, ay na ano mo na pre yung night boot mo? Yung command mo? DJ John Sagaya. It's not any turmoil. I'll be proud of my soul. Hindi ko kasi makuha yung settings pre. Sa akin, ewan ko, kaya yung ano ni Nightbot ganyan. Pa-play para magkasahod na ako. O diba? Ako maya sir magluto din. Noong di pa money sir, ang sipag ko mag-LS, mag-upload na sana money na wala na, tamad na ako. Sige ma'am. I-play ko ikaw ma'am. Kung mag-alala. DJ John Sagaya. Advanced settings. It's not any turmoil. I'll be proud of my soul. Jane's channel parang ako rin. Sabi na. Kayong tinatamad guys. Hindi ko makuha yung settings na ito. Ni Nightbot. DJ John Sagaya. It's
Ano na ba? Asa na ba ako? Totoo yan. Nahanap ko guys kung paano kumano. Palipad naman. Sir, magandang hapon naman yan sa'yo. Sir, naman lalakbay. Wag na sir, oy. Oo. Kaya ko pang utang sa'yo, oy. Kumusta naman tayo dyan, sir? Oo nga. Eto kung tumawag 2:00 ng madaling araw, oy. Ano ba itatanong kasi? Magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Kumusta? It's mine. It's mine. Tinto Randy Art. Mega shoutout naman dyan sa mo. Ano, kumusta? Be. Ilan ba yung nadagdag sa'yo, Franz? Uy, 508 na siya. DJ Sagano. Oh, won't you still Wedding preparation ng pinsan ko part 1. O, diba? 2 days ago. Sino ba? Ikaw yung gumawa, Rans. Wedding preparation. Oh. Sir Bay, Sir Jeff, sabi ni Pre. Oy, Pre, pahinga ako, Pre, ng pandikit mo. Sige na, Pre. Dito kay Pinto Randy Art. Oy, guys, baka gusto nyong kaibiganin si Pinto Randy Arts, guys. Napaka-legit and organic. Taga dito yan sa amin. Ka-online palang baga 4 or 5 yata iyon. Oh. Oo nga. Kapag ka, guys, baka may mga gusto kayong sige na guys, tulungan niya ako. Dikitan nyo lang si Pinto Randy Art TV. Ayan. All you have to do is to make friends with Pinto Randy Art TV. Bawat dikit nyo guys is bibigyan ko ng watch hour. O diba? Mamigay ulit tayo ng watch hour. Hindi ko pa pala na-send kay decoration sa church. Saan ba kakasal? Sir, the Manlalakbay, are you still with me, sir? Asan ka ba? Puntahan ko maya na ang ninja na sa taas nagluto packets. O, diba? Sige. Si Pinto Randy Art. Taga dito yan, guys, sa amin. At binayayaan ng ng talento eh. Oo. Ang galing niyan, guys, mga letter cut, magpintura, magpainting. Bell Vlogs. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Bell Vlogs. Bago din natin na kaibigan. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am. Bigyan kita, Ma'am, ng moderator suit. Ayan, moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming. Ayan, sa malilipot lang, pinsan ko, libre lang, wala bayad. Point. Bakit? Sayang naman. Ma'am Bel, mega shoutout po dyan sa iyo. Dahil ma'am, bago ka sa aking live streaming, bibigyan kita, ma'am, ng dikitan kita, ma'am, ng aking mga pandikit. Oh, hindi ka na, parang hindi bago sa akin si Ma'am Bel. Ma'am Bel Vlogs. Oo, nakasubscribe nga ako sa iyo, Ma'am Bel. Wala ka lang talagang
wala ka lang talaga ma'am na ano, na moderator function. Yes, still. 电量偏低，请及 Ano 时 daw 充电 yun?。Wala lubat ako eh. Alo, nalubat yung aking B8 guys. Ayan. Sir, the malalakbay. Mega shoutout naman dyan sa iyo. Kumusta naman tayo dyan, sir? Oo nga. Kaya nga kahit ako dikit na, oo nga po ma'am. Dikitan kita ma'am ng aking mga pandikit dito. Maya-maya ma'am pagkatapos ng aking live stream. Wala ka lang talagang ano eh. Walang signal sa sula, kaya dae naka-online mo niyan sa nata, nag-uli. Ah, ay galing ka palang sula. Anong ginawa mo sa sula? Ang ganda dyan. Ilang tayo nagkabisitahan. Oo nga po, Ma'am Bel. Sorry na agad. Nakasubscribe ako sa iyo, ma'am. Yung aking mga pandikit, ma'am, idikit ko sa iyo. Huwag ka mag-alala. Oo nga, nakasubscribe naman ako sa iyo. Oh. Wala na bang ihahaba to? Ang dumi ng aking ano, ng aking monitor. Pinturan Deserdan na ayun. Kumanta ka na. Suklian din kita host. Ayan. Sige, ma'am. Pagkatapos ng aking live stream, huwag ka mag-alala. Ang dumi pala na. Oy, bebe. Bakit ang dumi ng aking monitor? Nagpintura sa Tigibong Resort. Bawal i-vlog. Ama. Bakit? Anong resort? Saang resort? Ayaw nila yon ma-promote. Sayang naman. Ma'am Bel, mega love shoutout. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Pri, kay Ma'am Jonas Salundaga, guys. Baka hindi niyo pa kaibigan yan, guys. Si Ma'am Jonas Salundaga, DS. Si Sir Daman Lalakbay. TM yun na ba? TMB? TM ba? TM ang code mo, Sir Daman Lalakbay. Kay Nightbot. Magluto na ako, sir. Sige lang po, Ma'am Jean. Sige lang po. Sarapan mo yan, Ma'am, ha? Pagkatapos daw saka naman i-post sa social media. Ayan. Pagkatapos daw saka naman i-post sa social media. Sila yung magpo-post. Baka meron silang sariling page. May mga social media sila. May sarili silang page siguro. Magbakas lang kayo ha, Jo, na bakas ako sa iyo at dikit. Ayan. Oh guys, ang tamang pagdikit is ano, panoorin nyo lang yung video. Ayan oh. May mga reminders yan si Nightbot. You're listening to the Tama ba? Tama ba ang code ko kay Nightbot? Dikit. Oo nga. Guys, don't forget to visit. Ganito. I-type nyo lang guys ang dikit. Ampalaya with sili, sir. Oy, ako din, ampalaya ay gisadong ampalaya. Kanina yung niluto ko with maraming egg at saka may konting kamates. Ayan. Hindi ko nilagyan ng sili kasi yung mga bata ayaw nila yun. Sarap niya. 508 ka na, Rans. Ayan. Kailan na ba ang watcher mo, Rans? 509 na. Ayan. Ilang ano na ba? Tawag dito. Ilan ang watcher mo, Rans?
Hey Siri. 4,323 divided by 60. 1,323 divided by 60 is 22.05. Mali. The answer is 259,380 reciprocally gayers. Divided by May 60 72 hours ka pa lang pala. 0.05. Mga 70 hours pa lang. Ganda ng music mo, host. Eh. Opo, ma'am. Ano to? TikTok Club Song Remix 2021 by Junel Sagayno Remix. Nasaan sakit? Sakit minsan sa tenga eh. Hindi ba yan mag-CPR host? Sabi ni Ma'am Bell. Ayan. Okay lang naman guys ang CPR. There's nothing to worry about CPR. Ang problemahin nyo guys yung strike. Ayan. Ang CPR it's totally fine. It's either papalitan sa yung music, pa-trim sa yung music, or ipamute sa yung music, ganon. Or gusto mo papalitan, ayun, pwede mong palitan. Basta wag ka lang mag-strike. Ayan. Wala namang problema guys sa music. It's totally okay. Unless otherwise, yung may-ari ng music is ano na ba yung tawag doon? Let me refresh. Remind. Mag-copyright. Ayan. Yun yung mag-request ng removal. May nag-zipper sa akin. Ay, may kumuha pala. Oh. May nagamit pala ng ano ko. May nagamit ng aking video. Ayan. Okay lang naman yan. Pag may mga copyright guys, halimbawa may nag-removal request sa inyo, ayun, wag niyong i-aapila. Ang revenue niyan host, it's either kung halimbawa i-trim mo or i-mute mo or palitan mo, yung revenue mo sa'yo pa rin. Kapag pwede mong i-share siya guys, pwedeng nasi-share yan eh. Minsan may sharing yan eh. Pwede ka makipag-share, ang revenue niyan is hati kayo. Okay lang naman yan. Ako madami akong shinare. Ayan. Diyan na sa Lundagan, na daw sa'yo si Pinturan the Art TV. Ayan. Bakit Pinturan the Art?
Sa'yo ba, Ma'am Bel? Bakit ano ba ang nangyari? Bakit may ano ba sa'yo? May na CPR ba sa'yo? Anong oras ka ba, Ma'am Bel, nagla-live stream? Pwede man, Pintor din name ko, ayan. Minsan CPR din. Okay lang naman yan. Pintor, Randy Art TV, ayan. Oo. Minsan CPR din. Okay lang naman, ma'am. Huwag kayo guys natakot sa CPR. Ang copyright claim, hanggat wag kayo guys makikipag-apila or ano ba ang tawag doon? Paano ba 'yun? Teka muna guys, i-refresh ko nga ang buhay ko. Oo. I-refresh ko nga yung sarili ko. Kapag may nag-claim sa inyo, halimbawa may nag-claim, ano ba ang tawag doon? Huwag kayo guys makikipag-dispute. Ayan. Kung alam nyong hindi sa inyo yung kanta or yung music background nyo, huwag kayo magdi-dispute. Ayan. Huwag na kayo makikipag-dispute. Hayaan nyo lang. Oo nga. Or pwedeng i-trim nyo. Kung gustong ipatrim, i-trim nyo. Or i-mute nyo. Ayan. Umaga host, Middle East time, nasa 1 p.m. Pilipinas time. Sige. Sino pa nagdikit sa akin? Ayan. Yan sir, sir, Rans, ayan si Sir Daman Lalakbay. Tumawag asawa ko kaya na-out ko idol. Okay lang yun, ma'am. Okay lang po yan. Rans, ito, dikitan mo to si Sir Daman Lalakbay. Ano ba ang code ko sa'yo, Sir Daman Lalakbay? TMB. Ayan. Ito guys, TMB. Siklista Cebu. Mega love shoutout naman yan kay Sir Siklista Cebu Tamsak host. Thank you for that sweet tamsak, Sir Siklista Cebu. Welcome din sa aking live streaming. Bago natin guys, kaibigan, ayan. Pero hindi ito bago sa akin. Meron siyang moderator function sa akin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir. Di ba si kay Sir... hindi pala. Oo nga, si Sir Siklista. Nakita ko yung nito ni Sir Siklista Cebu, yung magkakasama sila nila Ma'am Psyche Carrion, sila Sir Rich TV, ayan. Nakita ko yun Doon yung kay Sir Siklista Cebu ata, ayan. Pero if I remembered it well, ayan. Doon ko nakita sa channel niya Mega love shoutout naman dyan kay Siklista Cebu. Ayan, Sir Siklista, hello po. Kain lang muna kami, pre, ha? Kinig lang. Sige lang, pre. Ma'am Erich. Ito, Ma'am Erich, oh. Oo. Dikitan mo to si, Pinturan the Art. Sige na. Oo nga. Mamimigay ako ng playlist. Kukunin ko lang yung mga pangalan. Si Pri. Saan ba yung aking papel dito? Pri, ilan ba yung ididikit mo, Pri? Dikitan nyo yan guys, si Pinturan the Art. Ayan. Manlalakbay Dan. Ayan. Ito guys, dikitan nyo yan, si Pinto. Rans, mag-upload ka kaya ng ng video mo na at least 1 minute. Oo, kahit ngayon. Mga 1 minute lang. Huwag yung may bata. Para mas mabilis ang dikitan nyo guys. Maglagay kayo ng at least 1 minute nyo na video. 1 minute pataas. Diba 1 minute 10 seconds, 1 minute 20 seconds, mga ganyan.
Kasi alam nyo ba guys, ako kapag ka nandidikit ako, naghahanap ako ng 1 minute lang talaga. Yes, kay Psyche Carrion, yang Stevie Marabot at TV. Ayan, oo nga, nakita ko to. Isa pa pre. Ako taga Negros kahit walang nagtanong. May Rich! Rich 101. Ano ba? Bigyan nga kita ng ano. Pwede din banyo ako, dikitan na yun. Opo ma'am, pwede. Guys, tawagin nyo lang si Nightboot. Sige na guys, tawagin nyo lang si Nightboot. O kaya magmilang kayo, me, Ora, o kaya channel. O kaya tawagin nyo lang si Nightboot. Pasensya na kayo guys, yung subscriber count ni Nightboot is hindi pa na-update. Ayan. Para ibaba ni Nightboot ang inyong mga bahay guys. Oo nga. Tanggalin ko kaya yung subscriber count muna ni Nightboot para hindi mag-error siya. Nightboot. Submit. Nightboot guys, Nightboot. Pa-check naman ako guys. Tawagin nyo lang si Nightboot. Ayan. Main to main lang para malaman natin isa't isa kung may Premiere or LS. O nga guys, ipandikit nyo guys main channel nyo. Wag nyo tinatago yung main channel nyo. Makipagdikitan kayo using your own main channel. Nightboot, lubot. Tawagin nyo lang guys si Nightboot. Ayan, updated na yan si Nightboot. Tinanggal ko lang muna yung ano niya, yung subscriber count niya. Wala, bakit ayaw ni Nightboot? Oo naman ah. Gawin ko na lang, here's my channel, diba? Pag tinawag mo si Nightboot, hindi na go and make friends. Here's my channel, guys. Here's my channel. Tapos may emoji, lagyan ko ng emoji. Wow, puso-puso talaga. Submit. Ayan. I-type nyo lang guys, Nightboot. Nightboot lang. Diba? Updated na yan guys si Nightboot. Nightboot. Yan guys, so, makipagdikitan kayo. Dikitan nyo guys si Pinto Randy RTV. Ayan, ayan. Diba? May puso-puso talaga si Nightboot. Hello, Uragon. Here's my channel. Ay, hindi pala. Here's your channel pala dapat. Here's your channel. Here's your channel. Your channel. Ayan, updated na yan guys. Here's your channel. Ito guys, yung mga didikit kay Pinto Randy Art. Ayan, baka pwede nyong dikitan guys. Sabihan nyo lang kung ilan yung ididikit nyo guys. I will gonna give you, bawat dikit nyo, bibigyan ko kayo ng 5WH. Diba? Sayang naman, 5WH bawat dikit nyo. Baka may mga pandikit kayo dyan guys. Itodo nyo na. Sayang naman. At ibibigay ko sa inyo ang inyong mga playlist. May Rich, patulong naman ako. Baka meron ka dyan mga pandikit. Sige na. Oo nga. Maluoy, maawa, oy. May customer pa ako host. Mag-massage muna tayo. Sige lang, siklista Cebu. Pa-type na lang ako ng Nightboot guys. Tawagin nyo lang si Nightboot. Harang.
Sabi ni Ma'am Bell. Baka guys may mga katanungan kayo guys sa inyong mga channel, you can ask ayun. Para naman may may silbi naman yung pagla-live stream ko ngayon, 'di ba? At may informasyon kayong makuha. If in case may informasyon nga kayong makuha. Please patamsak. Patamsak din ako guys. Ito kay Ma'am Bell. Replace pin. Yung bawat didikit guys kay Pinturan the Art. Ayun, sabihan nyo lang ha. Kaso konti lang tayo guys. Pasensya na kayo. Hindi na kaya ng dati. Kasi nanahimik ako ng almost a couple of months. Mukbang sa may handaan. Sino yung may mukbang man? Tamsak. Tamsak sa mukbang. Mars Vlog. Sino si Mars Vlog? Kain mode. Sige lang guys. Yung mga guys, night boot high. Oh. Patamsak ako guys, patamsak naman guys. Sige na, bawat tatamsak doon kay Ma'am Bell Vlog. Sige na guys, bawat tatamsak bibigyan ko kayo ng 1WH. Tatamsak lang kayo. Para naman yung makita ko, maglagay kayo guys sa sa chat, top chat. Ibigay ako ng 1WH. Buti pa nagre-reply agad. Bakit ma'am? Bakit? Sino ba yung hindi nagre-reply sa'yo? Buti pa. Patamsak ako guys ng nakapin. Sige na. Sige kayo, magpapatamsak din kayo. Ang bilis nga ni Night Boot. Ma'am Bell, dan tamsak. Oy, si Pre, nakaisa. +1. Pre, 5 + 1, Pre. 5 + 1. Diba? Erich 101, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Bell Vlog. Oy, mag-iwan kayo ng bakas guys na doon sa premiere ni Ma'am Bell. Kasi nandun ako, nakatutok ako doon sa ni Ma'am Bell. Jonah, ma'am, thank you. Dikit na ako at nagbakas na din ako. Sana walang didikitan. Sana dinidikitan. Ay, Pre, dikitan mo rin ako, Pre. Pre, i-type mo nga, Pre, yung X. Uy, wag kayo magta-type ng X. Makikita kung nakasubscribe nga kayo or hindi. Pre, dikitan mo ako, Pre. Pre. Pre, huli ka balbon, Pre. Uy, wala ka namang bakas doon, Pre. Nandun ako. Ayaw ko nga. Uy, wag kayo guys magta-type ng X, ha. Tingnan nyo si Pre. Huli si balbon. Oo. O, diba? Kalain mo yun. Uy, Pre. Huli ka na talaga, Pre. Uy. Oo. Kaya wag kayo guys magtatangkang mag-type ng X. Kasi gaya niyan yung mga ex nyo. Hindi nakasubscribe sa inyo. Huli ka, ang giunsab na yan. Oo nga.
Eh, wag kayo guys. Akalain mo yung pre. 3 years na tayo magkakilala. Din patsyar ako nun eh. Buti at hindi nahuli. Kaya nga, wag na wag kayo magta-type ng X. Isang paalala guys, wag na wag kayo magta-type ng X. Kaya niya ng mga ex nyo, ang bibitir. Try ko nga. Uy ma'am, huli kayo balbon. Yeah. Ala, isa pa to si marriage dito. Oo nga, yung iba nakasubscribe naman sa akin eh. Unsub na ngakit, unsub na ngakit. Kaya nga, bakit nga kaya? Ang tanong. Try ka pa ha? Oh, tingnan mo si Ma'am Bell Vlog has been subscribed to Uragon for 3 weeks, 1 day, 7 hours, 8 minutes, 31 seconds. Oh, ganyan. Kaya hindi yan nagloloko. May countdown yan. Huli ka, balbon. 3 weeks na pala tayo. Oo nga, Ma'am Bell. 3 weeks na tayo magkakilala. O, diba? 3 weeks, 1 day, 7 hours, 8 minutes, 31 seconds. Akalain mo yun? Diba? Ganun. Oo. Ansap na. Patay tayo dyan. Tayo nga 3 years na. Tapos hindi daw. Oo. Kaya wag na wag kayo guys magta-type. Oo. Matagal na pala ngayon pa tayo nagkakwentuhan. Opo nga, Ma'am Bell. But it's nice meeting you. Pleased to meet you, Ma'am Bell. I am pleased to meet you all guys. Din ang 3 years yung pinagsamahan, Ma'am Mary. Wow, si Pre June has been subscribed to Uragon for 1 year, 7 months, 2 weeks, 5 days, 7 hours, 12 minutes, 49 seconds. Pre, lumabas na Pre. Kalain mo yung Pre. 1 year na pala Pre, 7 months, 2 weeks, 5 days. Ayoko ko na. Buti pa tong ninja ko. Nagtagal pa ng 1 year. Oo nga, kailangan nyo guys. Ito guys, kapag ka hindi lumalabas, you have to check your subscription length. You'll have to disable the keep all my subscriber private. Ayan guys, yun yung nilalabas ni Nightbot. Tama yan. I-click nyo lang yung link na yan and then i-disable nyo yung keep all my subscription private. Ayan. Hindi yan ninja ko to. Unsub ko nga yung amo mo Nightbot. Akalain mo yun, i-unsub daw ako. Diba? Ano pa ba? Ang daming tricks niya ni Nightbot eh. May Xmas pa nga yan eh. Christmas 2023. Ang daming tricks niya ni Nightbot guys eh. O kung gusto niyo naman guys malaman ang inyong mga ang inyong weather condition sa kinatatayuan nyo ngayon or kinauupuan nyo, i-type nyo lang yung weather space kung saan kayong lugar. Hindi po bansa ha, kung saan lugar. Weather space kung saan lugar. O kaya, weather space Tabaco. Ayan. May mga ano yan guys eh, may weather satellite yan eh. Weather for malilipot condition are mostly cloudy with temperature of 81 Fahrenheit or 27 degrees Celsius. Ayan. Weather 2. Puro kakalokohan Nightbot. Hindi, may ano yan eh.
Tama yan guys. Yung weather condition nyo guys. Ayan, malalaman nyo yan. Weather, space, kung anong ano. Ano pa ba? Marami yan na prinogram ako kay Nightbot eh. Merong weather satellite yan guys kung gusto nyo malaman. Ayan, pinaglaruan si Nightbot. DS Show. Mega love shoutout naman dyan kay DS Show na naka-subscribe daw sa akin ng 1 year, 11 months, 3 weeks, 6 days, 6 hours, 29 minutes, 31 seconds. O, diba? Si Toys to. Si Toys pala. Si Toys Vlog. Di Toys. Pinaglalabas. Pre, bakit na pinalitan ko ng pangalan? Toys Vlog. Oh. Pinaglaruan si Nightbot. Anyway, so much for that guys. Ayun, baka may mga katanungan pa kayo. Naka 1 hour na naman ako. Uy, pwede na ako magpaalam. Malaking X dapat sa Nightbot. Kalain mo yun. Oy, may nahuli. Huli ka balbon. May mga nahuli dyan. Weather sa Doha, diba? Weather for Doha, Doha, ayan. Condition are paired with temperature of 106 Fahrenheit or 41 degrees. Ang init naman dyan, ma'am. 41 degrees Celsius agad. Talaga. The wind is blowing from east at 6 miles per hour or 10 kilometers per hour. And the current humidity is 29%. Uy, ba't ang ninja ko okay lang, ba't main ko di tanggap? Ewan ko pre. Hindi mo daw ata yun. Uy, hindi mo daw talaga yung sinubscribe pre. Oo nga. Yes, mainit talaga. Grabe, 41 degrees Celsius talaga. Ang init naman. Sa amin, ilan ba? Weather Compostela, Cebu. Weather for Compostela is cloudy. Diba? 27 degrees Celsius kila pre. Diba? Medyo tama lang. Katamtama lang yung init. Pero mainit pa rin yan, 27 degrees. Kaya di ata ako nananalo ng B8 dati. Tinanggal ni Nightbot. Patay tayo dyan. Uy, guys, naka 1 hour na naman ako. Baka pwede na magsasaing din ako eh. Oo. Magpapaalam na ako guys. Wala din naman kayong katanungan. Diba? Yung mga dumikit guys, sabihan nyo lang ako. Ang aking Facebook account is nandyan sa aking description box sa baba. Ayan. Or you can simply type Facebook. Ayan. Facebook. Pwede nyo akong i-message doon guys. Mabait ka ba Nightbot sa akin? Sabi naman Bell. Sige nga. Try. Saing ka namang budol pa ako nila Ate Lai. Sige. Guys, yung aking Facebook account, you can find it in my description. Ayan, sa baba. Ayan. Yan ang aking Facebook account. May nanghihingi sa akin ng Facebook. Sino ba yun nanghihingi? Bye. Sir na malalakbay. Thank you naman dyan. Magandang gabi guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Wala naman kayong katanungan. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. 100. Mambel. Magpapaalam na ako guys. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Have a good night. And may God bless you all. Yung may mga katanungan guys, pwede nyo akong hanapin sa aking Facebook. Sagutin natin ang inyong mga katanungan. Bye guys and I love you all. Bye guys. XX daw. Baby ko. Mambebe ko. You have to disable your in your settings account. Thank you, Enran. Ayan. Bye guys and I love you all. Bye sa inyong lahat. See you soon.